number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Kapanalig, huwag kalimutang isabuhay ang mga salita ng Diyos. At ngayong oras ang banal na mensahe magmumula sa 1 John chapter 4 verse 7 hanggang 8 at ang nakasulat. Mga minamahal, mangag-ibigan tayo sa isa't isa, sapagkat ang pag-ibig ay sa Diyos, at ang bawat umiibig ay ipinanganak ng Diyos at nakakakilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Ito po nakasulat sa 1 John chapter 4 verse 7 hanggang 8 at gawing gabay kapanalig sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternatibo at One ASAP Movement. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you with the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. Paniniwala at positibong pananaw sa buhay ang siyang daan upang maangkin ang minimithi natin sa buhay kapanalig. Doc Alternatibo Newscast. It's Members Day! Kaya maraming promo na naman ngayon para sa inyong mga members. Buy one, take two. Unahin nyo ng fulvic mineral dahil napaka-importante na merong pinapatak sa inuming tubig kada baso, kahit 10 patak lang ng fulvic mineral kada inom po ninyo para maproteksyonan ang maayos na sirkulasyon ng dugo sa katawan nang hindi mamroblema sa high blood pressure, high blood sugar, high cholesterol, hyperacidity, wala ng acid reflux, wala ng UTI na tatama, hindi na pabalik-balik yung ubo, sipon, lagnat, trangkaso, kaya ugali na haluan, patakan ng fulvic mineral ang inuming tubig. Siguraduhin dahil naka-promo ngayon, buy one, take two, meaning bili ka ng isa, libre ang dalawa. Ganon din ang activated charcoal capsule. Napaka-importante na mainom natin in case na may mainom, makain na hindi healthy, ugaliing uminom 2 hanggang 4 na kapsula ng activated charcoal capsule. Ang ating cleansing capsules para
para araw-araw nakakadumi ng maayos para mahimbing ang tulog gabi-gabi. Kahit tag-isang kapsula lang ng colon cleanse, liver cleanse, kidney cleanse, squalene, immune booster capsule, kasama ng spirulina capsule. Naka-promo ngayon, buy one, take two, para sa inyong mga members. Para naman mapalakas ang immune system. Naka-promo din ngayon ang mga Doc F capsules na pampalakas ng ating immune system tulad ng Lagundi capsule, Malunggay capsule, Squalene, Mixtin capsule. Naka-promo, buy one, take two. Kaya samantalahin mga members na may mainom, makain na maging gamot mo na. At patunay sa kaepektibo ng mga itinuturo natin na napanatili ang malusog na pangangatawan, narito po ang panayam sa sumusunod dito sa Doc Alternatibo. Ma'am, paano kayo natulungan ng magnesium ascorbate? Yung magnesium ascorbate, pag mataas ang blood pressure ko, nahihilo ko, pinapatak ko sa ilalim, sa dila ko. Oo. Yun, tapos nakakaginhawa na ako. Fulvic mineral. Ito, fulvic mineral. Oo, ito. Kasi yan, ginagamit ng nanay ko sa diabetes, at saka yung sugat niya, kasi diabetic ang nanay ko. Ang sugat noon, matagal gumaling, laging napapasok. Ang nilagay ko sa sugat niya, nung siya bumagsak, ito, fulvic mineral, mabilis makagaling sa sugat kahit diabetic ang tao. Ma'am, mga pera ka nakabulan or tuig nga nagamit hini nga fulvic mineral nganhin magnesium ascorbate. Ito, bali 1 year kasi ito, Wild honey, oo. At saka yung isa yung maitim, Molasses. yan. Pagka yung walang kape, tubig lang na may init, at saka ang molasses, para ka nang nagkape kasi maitim. Molasses, masarap. Ito, pagka minsan, pinapapak ko na lang, lagay sa kutsara, pagka walang sweets, pag wala kang dessert, pwede mo na gawing dessert. Pampalaman, pwede. Okay, ma'am. Ma'am, ano mo kompleto nga ngaran, edad nga taga diin? Ako po si Luisa Domingo, taga Siwal, Carigara, Leyte. I'm 63 years old. Ba sa kaepektibo ng mga itinuturo natin sa Doc Alternatibo, ang taga Carigara, Leyte na talagang ginagamit ang fulvic mineral, inihahalo sa inuming tubig, hinahaluan din ng magnesium ascorbate, at kung ano yung mga itinuturo natin talagang sinusundan. Kaya sundan nyo rin kapanalig para mapanatili ang malusog na pangangatawan. At samantalahin ngayon ang buy one, take two promo, lalo na sa fulvic mineral, sa ating mga cleansing capsules, mga Doc F capsules, naka-promo, buy one, take two. Sa mga hindi pamember sa One ASAP Movement dyan sa Doc Alternatibo branch upang maka-avail sa papromo ngayon. Napakadaling magpamember. Sa halagang 1,850 pesos lahat ay meron ng product kit na magamit sa loob ng 4 na araw. Hindi po bababa sa 2,000 pesos ang halaga niyan. Ibigay sa inyo libre. Nandyan na yung 12 ml bottle na fulvic mineral. May 5 klaseng mga Doc F capsules. At kasama na sa libre na ibigay sa inyo ang eye solution. Ito naman ipatak sa mata para panlalabo ng paningin ay maagapan na hindi lumala at unti-unting lumilinaw ang paningin po ninyo. Kaya magpamember na, then maka-avail agad sa mga papromo, buy one, take one. Lalo na ngayon, maraming buy one, take two promo para sa inyong mga members. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Auto-Crete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Sa mga tinamaan ng sakit,
sa mga nag-maintenance medication ng synthetic drug sa tagal ng panahon ay pabalik-balik pa rin ang sakit, ang may papayo ko po sa inyo, sundan na ang cleansing program. Ang natural megadose vitamin C IV para mahinton na safe ang maintenance medication ng synthetic drugs at maibalik ang malakas, malusog na pangangatawan. Patunay sa itinuturo natin na kagalingan, narito po ang nag-undergo sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV dito sa Doc Alternativo. Magdalena Soriano po, Dueñas, Iloilo, 84 years old. At least I'm very grateful to God na naka-join ako ng Doc Alternativo. Well, up this time, I'm so happy because parang kabiya ko na sa buhay yung Doc Alternativo. Marami na akong nakilala, marami akong nasalubong na tao. Dahil bumibili sila ulit ng produkto. Kaya pinagmamalaki ko yung Doc Alternativo dahil sa produkto ay pag natikman, umpisa nakabili ng produkto, tuloy-tuloy na. They are also happy na ang produkto nakapagbigay ng very much benefit sa kanilang health, lalo na sa akin. Talagang mahirap pag ako nawalan eh. Bumibili ako ng B-complex, base milk, good for 1 month. Yun ang nagpapalakas sa akin. Tapos malungkot ako pag naubusan ako ng produkto. At least I'm praying na itong Doc Alternativo will be success forever and ever. Ayan, sa mga hindi pa nakapunta sa Doc Alternativo, ma'am, ano yung mensahe mo? Ay, yung hindi pa nakapunta, sikapin ninyong makapunta kayo, tsaka tingnan lang ninyo sa bawat branch para maano naman kayo, makashare naman kayo ng good benefits na natikman namin. Ayan, congratulations ma'am once again. Ano yung kumpletong pangalan, edad at taga saan? Magdalena Soriano po, Dueñas, Iloilo, 84 years old. Yan ang 84 years old from Dueñas, Iloilo. At talagang pinatunayan ni Ma'am Magdalena Soriano na napanatili ang malusog na pangangatawan. Dati tinamaan to ng breast cancer at nang sumunod dito sa Doc Alternativo ay talagang religiously kung ano yung mga sinasabi natin, sinundan. Ngayon napanatiling malakas na pangangatawan, naging personal business na ni Ma'am Soriano ang mga produkto ng Doc Alternativo. In-introduce niya na sa mga kakilala at talagang ipinagmalaki dahil sa loob ng ilang taon since 2010 hanggang ngayon napatunayan ang kagalingan at malusog na pangangatawan na wala ng maintenance medication na synthetic drugs. Kaya puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang kayo ay magabayan. Mas mabuting daluhan ang nakaschedule na herbal, natural healing seminar dyan sa Doc Alternativo branch upang maintindihan ang itinuturo natin na alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. At ngayong araw, Sabado, ako po inyo makakasama dyan sa Lawag City, Ilocos Norte branch. Nakaschedule din ngayong araw sa Balanga City, Bataan branch. Pasi sa Iloilo, Bayawan City sa Negros Oriental, Polomolok sa South Cotabato at Mangagoy, Bislig City branch. Sa Lunes, August 21, nakaschedule po ang seminar dyan sa Agoo, La Union branch. Sara sa Iloilo, Abuyog Leyte branch, Bai City sa Negros, Sendangan sa Zamboanga del Norte, Libak sa Sultan Kudarat, Maramag sa Bukidnon at Cantilan, Surigao del Norte branch. Pagka Martes, August 22, ang schedule naman ng seminar nandyan sa Dagupan City branch sa Pangasinan, Tugigaraw City sa Cagayan, Bacolod City branch, Sugod sa Southern Leyte, Tagbilaran City sa Bohol, Dipolog City sa Zamboanga del Norte, Cotabato City branch, Valencia City sa Bukidnon at Surigao City branch. Pagka Miyerkules, August 23, nandyan naman
naman ang schedule ng seminar sa Iba Zambales, Bayumbong sa Nueva Vizcaya, Lucena City sa Quezon, San Carlos City sa Negros, Maasin City sa Leyte, Calamba sa Misamis Occidental, Midsayap sa North Cotabato, Panabo City sa Davao del Norte at Cabadbaran City sa Agusan del Norte Branch. Abangan ang iba pang schedule ng Herbal and Natural Healing Seminar kasabay ang anniversary celebration, kaya pa-register at makaangkin ng libreng isang bottle na Fulvic Mineral. Ito nagkakalaga ng 1,250 pesos. Ngayon libre na ibigay sa inyo pag nagpa-register, plus ang mga sorpresang inihanda po namin during seminar day dahil kasabay dyan ang anniversary celebration. At mga members, tandaan yung buy one take two promo, didepende po tayo sa available stocks dyan sa branch, kaya unahan nyo na, agahan para hindi maubusan. Pakalawang undergo ko pa lang ng vitamin C, naramdaman ko yung lakas po. Unang cleansing ko po, naubos lahat ang aking mga toxin. Salamat sa Doc Alternativo na mawin nakapaupay sa Paulawas. Kung hupong ng hupla siya, mga 3 days kita pa daw 7 days. Ang tinig ng kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong August 28, Lunes sa Legazpi City. Matatagpuan sa Door 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrate of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong August 29, Martes sa Sorsogon City. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, harap ng Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong August 30, Miyerkules sa Nabuac, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 5 Zone 5, number 95 Zone 5, San Roque Poblacion, Nabuac, Camarines Sur. Ang unang 15 na magpa-register makatanggap ng free Fulvic Mineral na 1,250 pesos at priority sa one-on-one counseling after seminar. Registration fee 500 pesos. Doc Alternativo, the expert in herbal and natural healing. Congratulations sa lahat ng mga members, employees, advocates at believers ng Doc Alternativo. Dahil po sa inyo, ika-16th years na ang advokasya sa alternatibong panggagamot at patuloy pa nating pinatatag para sa herbal at natural na lunas. Ang tiwala at patuloy ninyong pagtatangkilik ay lalo pang nagpalakas sa Doc Alternativo na maihatid ang kagalingan, malusog na pangangatawan at matiwasay na pamumuhay sa bawat Pilipino. Kaya ngayong 16th years, meron tayong daily anniversary promo, buy one take one, lalo na ang buy one take two promo at napakalaking discount sa mga natural healing services tulad ng cleansing formula, mega dose, vitamin C IV at mas pinapalawak pa ang livelihood program sa mga members at distributors. Ito po ang inyong Doc Alternativo Finance Head, Inventor Magdalena Dilibo. Patuloy na nagsasaliksik at gumagabay sa inyong lahat para sa mas epektibong alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Dalangin ko ang kagalingan at masayang buhay ng bawat Pilipino, lalo na sa mga One ASAP members at believers ng Doc Alternativo. Happy 16th years anniversary sa inyong lahat, ka-alternatibo. Para maka-order door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products, mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. At good news, dahil yung mga nakikinig ngayon na hindi member, may tsansa na maka-avail ng buy one take one promo dahil anniversary promo ngayon, at kayo pagbibigyan na maka-buy one take one promo door-to-door delivery, mag-message o tawagan ang hotline
line na 0946-967-3211. Doc Alternativo Newscast. Dito tayo sa pagpapaliwanag sa inyo tungkol sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa health concerns. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternativo mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Tilibo. Ano daw po ang pwedeng kainin, inumin na masolusyonan ng ulcer? Well, sundin mo yung cleansing protocol. Ang ulcer kasi ay overeating ang cause. Hindi dahil nalipasan ka ng gutom o nagkulang ka sa pagkain. Overeating ang cause. Overeating leads you to overacidity. And overacidity will let your stomach and small intestine be wounded. So, kailangan ma-address natin ang hyperacidity. So, to address hyperacidity is to address the root cause. Nandun sa subconscious mind yan. Yung nakasanayan natin, habit, no, na pag-release ng acid sa stomach, naka-timing yan eh. Tulad ng nakasanayan mong agahan with snacks in between, tanghalian, snacks in between, naka-timing yan. So, nagre-release ka talaga every 2 hours to 3 hours. You have to address that. So, reprogramming is the solution, and that is part of the cleansing program. Pag sinasabing reprogramming, binabago ang release ng acids from the signal of the brain. So, hindi tama yung sinasabi nila, Doc Ed, na resulta ng kulang sa kain at gutom yung ulcer. Absolutely hindi po tama yan. Kasi kapag naghanap ka ng may ulcer, tanungin nyo sila. Sila po yung mga taong sumobra ng kain. They ate 3 times a day with snacks in between. May nagtanong dito, Doc Ed, tungkol sa stroke. 1 year na pong na-stroke, may pag-asa pa pong babalik sa normal ang katawan niya? Yes, absolutely yes. Ang iba nga, 2-3 taon pa, pero bumalik din. Kailangan lang tulungan talaga ng stroke victim ang kanyang sarili. Hindi lamang nakasandal sa drugs. Hindi po kasi nagpapabilis na recovery yung drugs sa mga may problema sa stroke. No, you need to really combine the right food, exercise, and the vitamin C sa dugo. Kasi bara sa utak yan eh. Kaya paralisado ang mga na-stroke. Nasa utak ang problema. Kaya ang sirkulasyon ng dugo at nutrients ay hindi talaga naaabot kaagad doon sa kabilang porsyon ng katawan. Kaya paralysis po ang resulta noon. Kalimitan kasi pag tinamaan ng stroke, Doc Ed, ay nawawala na ng pag-asa yung mga biktima nito. Yes, kasi maliban sa barado ang utak, kulang din sa nutrients na pumapasok doon sa kabilang utak. Kaya bugnutin, dapat intindihin po sila ng mga mahal sa buhay kasi po talagang kulang ang pasok ng nutrients doon mismo sa kabilang utak. So, yon, kailangan pong ma-address ang bara at nanggagawa lang po ito kung may tamang dami ng vitamin C na well circulated doon mismo sa utak. Binubumba po kasi ito ng puso at kapag tama po ang pasok nito sa utak, nagkakaroon po ito ng eksaktong trabaho na dahan-dahang na natatanggal yung bara mismo sa utak. At ang kagandahan rito, Chief Fidel, kasi nga vitamin C ito walang side effects. Hindi tulad ng drugs o chemo drugs na talagang merong latak na tatamaan kidney mo at tatay. Ito baliktad eh. Walang latak, walang problema na tatama sa kidney at tatay. Wala kang potential side effects kasi hindi ito drug. Nutrients po ito na kailangan mo ng todo, no? Volume or tinatawag nating mega dosage. Ito naman yung isa, nagtitake po ako ng anti-allergies magtatlong buwan pero ang problema ko ay parang lumala tuloy yung mga skin allergies ko. Hanggang sa mga ngabel ko nagkaroon ng mga putok-putok na maliliit. Ano bang pwedeng gawin para masolusyonan? Kung allergy kasi, nandoon sa atay ang problema. Ang atay ay connected sa colon. So, sigurado po akong merong problema sa colon. Barado ang colon at yun po ang dahilan kung bakit over-intoxicated ang chemical factory. Ang atay kaya itinapon sa balat. So, we have to address the cause. I-address natin yung dahilan. Address the colon, declog the colon, do the cleansing program, at kapag talagang sadyang grabe na ang problema sa atay, then do the vitamin C intravenous. Kasi ang chemical factory, ang atay, pag pinasukan ng tamang dami ng vitamin C, kagad niyang naibalansi yung abnormalities. So, hindi ka na magkakaroon ng allergies pa. Dahil yun po talagang experience natin dito. Marami kasing yung mga bata pa, Doc Ed, hindi lang skin allergies, parang kinakaliskis na yung balat nila doon sa
bandang tuhod. Yan. Palatandaan po ito na kulang ng vitamin C ang bata na yan. Mahilig sa sugar, no? Brown at white sugar. Nagnanakaw talaga ng vitamin C ang dalawang yan. Yung brown sugar at white sugar. White rice at white flour. Nagnanakaw talaga ng vitamin C yan. Kaya kung napapansin po ninyo, mga bata na yan po mga kinakain, kulang din naman sa gulay at prutas, walang vitamin C, kulang sa probiotics, so hindi na-process yung rice at corn sa colon. Pansinin po ninyo. Dry ang skin, mangitim-ngitim, problematic pati yung utak, kahit matalino yan, bababa ang katalinuhan, hihina ang emotional capacity, nagkakaroon ng psychological defects, no, yung anxiety disorder na tinatawag, hanggang sa sila po ay mag-develop pa ng ibang sakit. At malimit, papansin nyo sa buhok, nahuhulog, lumiliit, naging mas manipis, lumilipad, mga buhok yan, mga palatandaan. Sa dila, nandoon din yung red spots, no? Nadidisturbo sa murang edad pa lang ang kanilang pagtubo. That's why vitamin C is very important for health. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta sa branch upang makausap kayo personally, ma-check ang physical condition, dalhin ang medical records or any laboratory result kung meron para matulungan tungo sa kagalingan. At dagdag na patunay na natulungan, narito po ang nag-undergo sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV. Hi, Doc. Salamat po. Salamat. Sayang-saya ko po, Doc. Thank you, Doc. Alternatibo. Paano po kayo natulungan, ma'am, sa pagsunod niyo at paggamit ng ng vitamin C infusion dati at saka ng combo cleansing? Marami, Doc. Kasi dati marami akong nararamdaman na sakit, lalong-lalo na sa migraine. Saka dati may sakit ako sa bato. Sa awa ng Diyos, ang ganda na yung ng ihi ko sa paggamit ng Mixten at saka mga vitamin C. Ang laking tulong po. Sa totoo lang po, hindi nga ako nagpa-vaccine dahil dito lang ako sa Doc Alternatibong umaasa. So ngayon, ma'am, ilang taon na sumunod kayo, kumusta naman po ang pangangatawan ninyo? Mula nung nagsimula dito, Doc, 4 years na po, tuloy-tuloy pa rin sa Mixten, at saka lahat yung mga po, dito pa rin. Hindi ako nag-ibang gamot. Basta pag may bumili ako ng gamot, dito na gamot na natin sa Doc Alternativo ginagamit namin. Hindi na sa synthetic. Talaga dito na ako nag-focus. So again, ma'am, congratulations po. At ano po ang buong pangalan, edad at address? Thank you po, Doc. Ako po si Lani Cabias, taga 51 years old, taga Kalugsor, Abulog, Cagayan. Yan ang prueba ng kagalingan. Si Ma'am Lani Cabias mula dyan sa Abulog, Cagayan ay talagang nagpasalamat dahil yung problema sa bato ay nasolusyonan, walang operasyon. Ngayon, walang maintenance medication na synthetic drugs. Natuto sa tamang pag-alaga ng katawan, kaya sa loob ng mahigit 4 na taon, napanatili ang malusog na pangangatawan. Hindi masakitin. Kaya sundan po ninyo kapanalig upang maangkin din ang kagalingan. Puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, JA Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office. Sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arasite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Para maka-order door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products, mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. At good news, dahil yung mga nakikinig ngayon na hindi membera, may tsansa na maka-avail ng buy one take one promo dahil anniversary promo ngayon, at kayo pagbibigyan na maka-buy one take one promo door-to-door delivery, mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211.
Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Daluhan ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar dyan sa branch ng Doc Alternatibo upang mas maintindihan ang alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Sa mga hindi member, pa-member para makaabel sa malaking discount at mga pa-promo dyan sa branch. Lalo na ngayon, maraming buy one, take two dahil Members Day. Ito pong inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Rodero, sumainyo ang katotohanan.